Nagtitingdong na ba ang Christmas bells? Talaga namang ano
may mga na-trigger dito sa comment section pa ha. Yes. Ayun ako mga gasto. Magkaparin ko sa natin.
Oh. Tapos na kami. Nagigibo na kami, Lelo. Patawag ko mga ito. Tapos ng kilay mo. Oo, tapos dito ba na pula? Ano yun? Sa dagat pa ka? Ito, kilo ba? Saan ka to? Parang kono. Sabi ni Maliris. Parang yan? Parang kono nga ni parang kilo. Sa dabatin dago. Sa ino, nisira ko mga... Pa. Ikarong kilon mo. Yan. Yan. Para sa tao kayo mo.
mo kayo no? Kuringan. Ano mo tayo mo? Kiluan. Sabar ko lang tubig. Ang pira kaya ako gawin sa ito. Ambil sa gamali no. Nasa mali na tayo. Todo na. Bagay so ito ito kita. Oh, wala, ginawa niyo parang Puntahan na niya. Dagan na to. Sana? Oo. Pansin ka dyan mo. Kasa na. Kasa na? Ay. Punta. Take ko kung story na. Bay naman yung nag-save pa rin kabasa na. Boy! Bay, malugang ka na, boy. Boy, malugang ka na. Okay na? Kira sa katuan ko dyan. You know.
ka na magparagi dito. Ay, mo na, pagpili naman ang bagay, sabi ni Padiri, hindi tao na, dahil naman para, Oo, siguro ko ulo na. para, hindi naman, no? Sige nga. Katawi na, ano ko lang, mangura no, sabi yung cinta, man, uy, nakulaw. Araro pinaputakan mo. Hindi, mag-iba kayo ni. Kuraro kayo ni. Kuraro kayo ni. Bilang mo pa, gano'n ka ba magpara? Araro kayo, apat siyang dalawa. Okay? Oh. Tugtibra ka naman. Hindi na, mainit. Pagpapuna yan, o, tulad na naghito ko sila. Pagpapuna ko sila. Uy, na yun. Yan. Pagkat may gusto talaga eh. Dito sa ano, boy. Kami sa piraso. Dito sa mga, so ano ka na baga, boy? Tama ni Jerome kasi. Karoon mo ka na.
pa 20. Paulo, saan ba? Naman nyo. Boy, Yo, sama. Enjoy, mabakal akong top. Enjoy, mabakal akong top. Isang butla. Pumasok sa
Ako na ba yung siya nito? Ano ba yung dapat ko yan nito? Gusto lang sana binawa pag binigyan. Pero kung gano'n mo. Pagkatutunan ko na ang pinis nila, tapos magsanggatos. Kung saan naman ang kanan dyan.
Patawid ba niya? Ay, magkaroon ko siya dyan. Trabaho. Sa panan. Oo. Sa San Roque. Kaya mo talaga matangis at mga kanibel. Ito mo. Yang dito. Ha? Aray. Isa dito, sa kanan. Ada itu, kaya indah. May sira bagay doon sa patigiligan.
Yun. Ito dito. Kuya! Magdamay ka na sa chingbi! Papa!
Kagani, di mo alam? So, kayo, ano yan? Ganikaran talaga yung ano. Dagat. Ano po?
Oy. Ano ba nakol? Dito? Uy, hindi mo pag ini? Duman? Wala ba naman? Boy, dami nito kuya. Ako nga ganit one po. Kaya yata. Ako yun ito ako mo. Ano din eh? Ano ko para ako mo? Hindi ko din.
You play adobo. Doang yan eh. Alam mo na pa ulit. Hindi pa sirik yung ano. Malibang na. Ako sa matod. Kung gano'n kung may pagtakit. Yeah. Sangkat ng kilo. Dito mahanap pa tabi. Ha? Apat. Oo.
Sige, hindi ko ni palingi. Hara. Ay, gano'n na plastic. Pwede eh. Arat na, ako lagi ba ito, tataong ko na mga para taas, ay natin ka. Kaya gina to, Ay, 1 ako, kasi natin, gano'n sa ito, hanggat boss, kilo? oo, pero kan mo, sige sila, hindi na sa'yo mo, ha, hindi na sa kilo, isang kilo, pag nagkawan, pag sarong kilo, pwede na kinta, pagkaba nga, buminta, rock stew, sige mo na sila ka, oh, pero kaya rin sa baon, different ka po, ano sabi nyo? Hindi na. Okay,
Oo, kaya mo wala ya. Ito. Oo. Ito. Bakal kami dyan yung kamay. Ito. Kita. Kulaw na lang. Oo. Nasaan pa kayo na yan? Dito sa Bipan? Yan. Oo. Panahag. Oo, may gusto mo kayo na yun. Ako may gusto pa, may gabo. Oo, ito po. Ano? Kulaw po daw. Sinabi na lang. Oo, dahil. Di ba linggi? Kung di ba linggi? Kumain, kaya kumagin na. Oo, pa. Balikin. Ako, pag nito. Hindi talaga, pag nanganaan. Kasi pag iba na, kaya Oo, iba. yung gana. Walang lukas na po. Pero nagtipa na. Naisla ako. Doon pa yung talibin na. Oo, sa tubig na maliit po. Gahanap po. No, kung ano bataway? Hanggat ano? 120? No? Ambol. 120? Hindi ko lang bulo. Eh, may ako parang sa kanya. Tumarang, bugmata sa lingo ko. Ano pa? Ang ganyan. Uli. Ano pa ito? Pero nahalip na. Paulo ka, bibi. Bro. Bro. Hawak, hawak kamay. No. No. Di mo ba ito nga sa hindi mo ito ka? Ano ano ka?
Pecha pas. Gulo ka nga baka sa kilo. Patang gato. Wala na si balik sa kulay, hindi na tayo sa kilo. Ang daga. Ano ba? Uy. Ay, gapon. Ino? Kung napagod naman, hindi mo ito pumunta. Ano? Ito. Kilo, kita sana pagkabangan, hindi mo sa mutubo sa kulo. Marami ito, no? Marami ito, no? Wala kayo na pinakakas. Wala ka kayo. Oo. Marami ito, no? Marami ito, no? Ito,
ano, turingan, dito. Oo. Traw na niya. Yung Na to, madam. Tanggatot mas lang dito. Hindi na nasabi pa. Para tayo madam. Ano, turingan, dito. O, area to. Man, paksiw. Yeah, madam. Sige na, madam. Wala na tayo dito kung parang nakakilitin yan. Buwan ng wika, gano'n. Iba pa. Iba pa kasi ito na pag dito bagan mo. One week ang kilo ng turingan. Siguro siya sa adobo, prito. Dahil kung nagiro mo, parang magpilit ko naman.
Hindi nga daw. Ayun. Bawa ka ba naman? Parang yan. Sa kuya. Sa left. Anong gawin mo? Yes, sa left. Pulo ah. Ano ko? Pinato ka pa. Ano kayo? Pero nyo, arin ba?
Ano yung city? Mandaw. 20. Sige na yun, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kami nga, sige, nagkatay na unahan. Kasi ang ito. Okay pa. Siyempre daw yung libro daw. Nakaputan ba ka? Nagpagkakal. 10, 20, 30, puro 10. Oo. Ano nyo nga, yung inuto. Sige na, iwi na. Sige. Ano kung may tapos? Tarong kilo lang talaga, eh. Dulo na nga. Kumuya ang pasubran mo. Kami ko naglagas. Hindi doon, 30 ka na. Oo, mada. Kira nyo, 2. Kapiso. Kira nyo. Igual es. O, isa tarong kilo. Mantarsi. Yung mantarsi. Ay, manti. Punta tingnan niyo orang pa pinagabot. 70. One, two, three.
Nagkasas mo ba eh? Oo, yun naman ang ate. Gusto niya malunod, ipalit mo yan. Sira na eh. Doon din, no? Imagine naman ito ako ng ganda ka wala isaran. Si Bugo man sindahan, ka makatulog. Kaya man sindahan, kaya man dali ka ba? Kung sabo mo kayo, ako lahat. Tapos tayo patagil eh. Kapag. Oo. Dito sa dagat niya. May mga parang malaki. 120 mo siya nakikita. Bakal ka ba? Five, 6, 7, 8. 1, 7, 8. Ito version ulit hindi.
Dude! Kaya ba yung ito? Ano si? Ang parang kasi mo ka ba nga? Pwede ko ano? Agihan ko dito.
Oh, doang ganda sabi ni madam. Okay, oh. Tula ka sa.
Okay, tay. Hunda ka da. Ano ba ligan ito? Ha? Ano ba kano? Na? Ang ito? Ang kitchen ka. Kung magtawad, hindi magtawad. Pag magtawad ka na, ayaw ka na. Pag magtawad, ano ba?
may nakabanga. Huwag ko na, boy. Ay, sige na, ganyan natin. Ibon. Ay, sa dagat yan. Oo, sa dagat yung ball. Pero ano po, ang 80 cents. Ang dagat po, 80 cents. Adobo. Gata. Plus 2, 72, 70 sa... 73? 70 pa lang tayo.
Kito, isang gatos, ang kilo. Wala naman mali, may bigyan sa punda. 120 ang kilo. Kana ba kandi na ano? Doon na buto rin. Kana mama. Kapag pa yun. Kana ba kana ito? Maaga. Kana ba kana paro? Sirang daw. 1.6 sa 120. 192. Oh, 1.4 man na. 1.2 man ka pala. Una ako paano 1.2 hindi pala sa ako matakwa. 1.3. Kung sa malumuyo na. Ano ka ano na ba yun? Ako pa ko. Pero again ko na sa ano niya sa garang pa niya. Kasi okay ano again. Gusto ko na sa ano marinipid sa tapiso sa naman agiya. 160. 5.
65 ano? Ano na pa? Ano? Pag yaw na si Bilay, pero boy, 16 ako nagduduman, tabati ako si Bilay. Oo. Pagkarang kayo, sinda sana. Pagkabaga, ibinta. Pagkakaw na nagako. Inom ka po ka. Ano ka na buyo? Bukan. Ano pa ka mo? Ano ka mo? Pero dito na. Ipal kung malinis mo. Wala. Ano yung doon? Wala na kilo mo kang problema. Kilo? Dito. Ang gato. Daw ng gato. Ito baga po. Dito. Ito baga po sa ito. No, lang. Kuha baga po sa ito. Ah, bago dua. Tama ka pa. Ito mo cinta. 55. Eh, ako. Ang makalaga niya po sa ito. Oo. Dua pa. Ano ba kaya yung laga? Oh, pero pag hindi ko. Mahala. Hindi mo nag-3-4.
Ay, Nanoy! Ano? Everett? Di ba ibang sana? Iba na lang ko na sa iyo. At kaya di pa ko mana. Basta na padagi ko ya. Ina naman ni Ninoy na. Yes. Salamat. Silapot lang ini-boy sa mga ano. Kaya mo nagsaro. Tapos ako. Hindi ko cover. Sige po. Ay! Buwanan! Gila mo yung 1, 2, 3, 4. Alas lang ah. Dali ka. 1, 2, 3, 4. Okay. Ano na boy? 16. Pero meron ko lalaki. Sa kilo ito. Ano no? Ano ba yung Ilalenta ka na? Ilalenta ka? Ano? Oo, ikita lang kilo. Madi ya, Sorry, asure nga na nene. sorry nga. Dapat sa nagraan. Ako na tayo, sabi na ba? Ano yung empatiring din? Sino ba yun? Dahil Ikita na yun. hindi ko man sa limahan. Ay, ano ka? Kira! Kira ko. Sa'yo mo, te. Ano ba, lima pinas? Ito, bilyal. Alin? Lima? Okay, ano? Pinas ko. Daw yun. Ito to ano ko. Ito. 80 man lang. Kaya, kaya pa may mahal. Oras kasi. Ano, oras masarap pa kaya kami. Bago magalang city. Makalibabo ka. Nagalaw ka? Turing yan. What we have. Hindi, natigwita. Tama tayo. Okay na yan ang kuya. Oh, yun lang. Here. 80, I want 80 man salat. Ano?
Ay, easy. Okay na. Ayun lang. Okay. Bakit lumabay ba? Lumabay eh. Ha? Bakit lumabay eh? Sino yung kapar? Hindi ka may ito? Ha? Ganun kung baka, Sorry, nasa na? Sorry ka na lang ka. pag ikaw na ang kinuha, ito sa 900 kaya may kuha na ako. Kapalit na Wala kuha. pa siya. Sarap ay mag-direct. Ano mo lang, teng? Sa kilo? Baka ba nga ninyo? Ay. Go. Kabungay sa tao. Ako dyan. Ikaw? Ba, yun mo. Ano pedaso? Pedaso ka itong ano? Punto. Ha? Itong pedaso. Ano ako tubig nga? Dito. Huwag mo ako ang tingin. Ano oras na?
mo ito. Ito ang gusto dito kayo. Ito. Yan, tingnan mo po yun, no? Tama ba? Yes, ko na rin. Oo. Ibabot mo din eh. Taway? Mas, hanggang 1 kilo. Kung sana ano, hindi tayo magkaiba. Hindi mag, siya no, 3, 4, 7. O, kataway. Kataway. Dito.
Kapi ka kung may tira. Wala. Ano? Ila. Are. Ay, tuwa pa lang yung nakabang. Saan ang panigal yung luwan. Gamang sigarilyo! Gamang sigarilyo! Ang kilo sabi. Kilo tama? Sorry kasi na kami. Doon. Pero hindi na tayo tayo. Nagpantay ka. Ay, hindi pala. Dakpo. Sarong kilo may 1/4. Dakpo. Yeah, salamat. Kilo. Yaman talaga kilo. Mataba ako. Ay na. Isang ano sira. Plastic. Yun, yung ka na. Iwan, hanap ka. Ay, balik tayo, boy. Ikaw, kung ikaw. Oo, porga, bisa na. Siya na, no. Putuan na kanya. Kira yan. Okay ba? 45. Pwede, ikaw tayo dito. 45. Ito pa rin. Papagas yung bisa niya. Yeah.
Dua. Berapa kilo to?
Magkano daw mangganan?